Hello, welcome po dito sa ating YouTube channel. Ito nga pala si McCoy Pulinar. Sa mga bago sa ating YouTube channel, please po pakipindot niyo po yung subscribe button, then pindutin niyo na rin po yung notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong uploads. Ngayong araw na to ipapakita ko po sa inyo kung paano linisin yung mechanical keyboard. 1 year na ata to sa akin tong keyboard na to. Ngayon ko lang lilinisin kasi yan sobrang malikabok na yung mga gilid niya. Yan. Ito po. Yan. Ito, nalinis ko na to bago ko naisipang mag-video para maipakita ko sa inyo. Yan, ang alikabok na ng table ko. Yan. Ngayon, nililinis ko. Itong mga keys na to, natatanggal to siya. Hihilain nyo lang. Ayan. Ayan po. Ganun lang po yung paglinis niya. Tapos ibabalik nyo lang. Madali lang din naman yung ibalik. Itungtong nyo lang. Ayan. Ayan. Ayan po. Today, yun, makikita nyo kung paano yung malinis yun. Ayan, tingnan nyo yung alikabok. Grabe yung alikabok, may mga buhok pa. Ayan, ayan. Eto, nilinis ko na yan. Nilinis ko na yan. Kaya malinis natin yan. Ganito talaga yung itsura nyo kapag hindi pa nalinis. Yun, diba? Ang dumi. Ang alikabok kasi isang taon na rin to eh. Bago ko na isipang linisan to eh. Ayan o. Grabe yung alikabok. O, sige. Papakita ko na lang ulit sa inyo kung yung resulta pagka nalinis ko na siya. Pati itong mga gilid na to, paglilinisan natin yan. Alright, let's go. Ayun, ito malinis na yung mga keypads niya kasi nilinisan. Ito, binacuum ko po ito. Binacuum para makuha yung mga alikabok. Pero doon meron pang mga alikabok, hindi pa natin natapos yan. Ito, papakita ko lang sa inyo yung pagbabalik ko na nung mga keys. Ganyan lang kabilis, diba? Patong nyo lang yung mechanical keyboard. Ayan, sa mga bago sa ating channel, please po paki-subscribe na lang po tayo para maging updated po kayo sa mga bagong videos po na i-upload natin. Maraming salamat po talaga. Alright, ito na. Malinis na yung ating keyboard. Mechanical. After 1 year, bago ko siya nalinisan. Ano po? Okay, papakita ko sa inyo mamaya pag may ilaw-ilaw na. Ayun, ito na. Malinis na po yung ating mechanical keyboard within 1 year bago ko siya nalinis. Yung kanina yung pinakita ko sa inyo na video. Ngayon, malinis na siya. Ito po. Still, gumagana pa rin siya. Meron akong video nito nung unboxing. Hanggang ngayon, good pa rin, lahat ng keys functioning pa rin po. Yan po yung ating mechanical keyboard. Ayan, nalinis na po natin. Okay. Sa susunod na mga video na lang po ulit. Please po again, paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan, i-click din po yung notification bell para updated po kayo lagi sa ating mga videos. Thank you so much po. Bye-bye.